Good morning everybody, welcome back to Teacher Rod Tech. And today is Friday, Holy Week, and we are now on our traditional na Visita Iglesia ride with Yamaha SZ Marinduque. So ikutan natin yung iba't ibang mga simbahan dito sa mga bayan or municipalities ng Marinduque. Ngayong araw hindi tayo makapagpatakbo ng mabilis. Angkat natin ang ating OBR. Magsisimula tayo dito sa Santa Cruz, then sunod is Mugpog, Buwak, Gasan, Buena Vista, and then Torrijos. Now this ride is traditional na ginagawa ng ating club. Every year ito. And ito yung time kung saan walang pasok yung karamihan sa ating mga members. Kaya meet up at saka get together na rin. So tara, sama kayo. Maganda daw muna tayo. Nagutom ka na ma?
Subukan doon natin dito sa Gabis Bay, dito sa Kawit Buwak, Marinduque. Wala ka, kami baka mapalaban na rin. So may rice. O mayroon silang pizza, sandwiches, pansit. May pansit oh. Okay guys, yan nagtatapos ang ating Visita Iglesia ride for our Lenten season 2021. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating biyahe ngayong araw. And as always, if you like this video, please click on the like button below. Subscribe to our channel and don't forget to click the notification bell para lagi kang updated kung kailan tayo naglalabas ng ating mga bagong video. And I'll see you in the next one.